Hi guys! Welcome to our daily stock market wrap. Ngayong October 27, 2020, ang PSEi ay nag-close 6,415.08. Down siya ngayon ng 76.11 points or 1.17%. Value turnover 8.02 billion, mas mababa versus kahapon na around 31 billion, pero mas mataas siya sa year-to-date average of around 6.69. Foreigners are still buying. Actually, pang 5 araw na nilang bumibili. So, ngayon ay bumili sila around 103 million pesos. So, sabi ko this is a possible reversal. This candle. Kapareho siya dito. So, ang bias ko is possibly i-retest ang around 6,100 or around 6,172 area. So, this is the previous consolidation bago siya mag-breakout. And the resistance I'm looking at is ito pa rin siya. Around the 6,500 area. So, for this week, medyo possibly mag-pullback siya until the end of the week. Possible catalyst ay unang-una long weekend tayo. Pangalawa is third quarter earnings are started to trickle in and US election. So, yun. But possibly pwede rin magkaroon pala ng month-end window dressing pala. So, let's see kung anong mas malakas by the end of the week. So, kung mabutas ang 6,100, possibly retest this area, the previous 5,700. Pero tingin ko, hindi na niya i-retest to. But anyway, just in case ma-break pa niya yung 6,1. And the resistance I'm looking at kung sakaling ma-break yung 6,5 is this area, around the 6,800. And fill the gap. So, I think that's it. Hindi ko pala na-mention. It's actually also nasa upper Bollinger Band and it's overbought. So, possibly this area. Possibly, yan yung support na tinitignan ko to retest this one. So, let's see. On a longer term naman, sabi ko nga, I'm more bullish. Tingin ko, nasa wave 5 na tayo. Nagsisimula na yung wave 5 when it reached this March 19 or yung pinaka-low of around the 4,039.15 area. So, yun yung start ng wave 5. So, possible target ko is nasa around 12,000. Wait lang. Long-term target ko is 12,139. Kasi ang wave 5 kasi, ito yung hindi dapat siya mas maliit dito sa wave 3, wave 1, at saka syempre yung wave 5. So, kung hindi siya dapat mas maliit, dapat mas malaki siya dito sa wave 3. So, actually same lang tong wave 3 at saka wave 5 yung ginamit ko. Pero posible pa siyang mas mataas dito sa 12,139. So, ang tinitignan kong
date around June 2036. And please also take note of the PER of around 22.27. So kapag ganyan na yung PER ng PSE, possibly overvalued na siya and it's time to sell. Undervalued naman or mura kapag ang PER ay nasa around 8 to 9. So yeah, I think that's it. Now let's move on to the most actively traded stocks. So, unahin natin ulit si Converge, ang IPO. Si CNVRG. Si CNVRG ay nag-IPO, final offer price, 16.80. Actually, yun na yung pinakamataas niya year to date. So, at 16.80, medyo overvalued na siya. Hindi nga siya umakyat doon eh. Anyway, so sa daily, wala tayong masyadong makita. This is just 2 candles going down. So, pwede nating tignan yung lower time frame. So, eto. So, yan yung first 3.5 hours ng Converge. And, nakita nyo to. Copycat lang niya. Eto. So, kung mauulit yan, paste ulit natin. Control V. So, kung maiulit yung pattern na yan, wait. So, possibly, ang next target around this area. Around this 11.69. So, we'll see kung mauulit pa rin tong pattern na to. But the support I'm looking at is this area. So, kailangan mag-hold siya sa 13.57 area. Kasi kapag nag-breakdown siya dito, possibly targeting 11.69. So, currently, it's a wait and see for me. Unless na lang is nakatutok kayo sa stock market. But for me, let's wait na lang for the daily market close tomorrow. Pero ito, pwede nyo ding tingnan. So, next is LTG. Si LTG. Check lang natin to sa sector indices. So, isa siya sa mga undervalued conglomerates or holdings, si LTG. Based on price to book value at saka price earnings ratio. Oh, 30 minutes pala yan. Gawin natin 1 day. However, kung makikita nyo, it's already at or binutas niya actually yung upper Bollinger Band. Actually, ilang times siya na nag-trades outside the upper Bollinger Band. So, ngayon, it's time for it na mag-pullback or bumalik sa band. O bumalik siya dito sa loob ng Bollinger Band. At ito rin
yan rin is lumagpas na siya sa aking setup na around 80 na overbought. So, pababa, and net foreign selling. So, ngayon, ang tinitignan kong support area is to retest this one around the 950 pesos. And of course, the resistance I'm looking at is this previous close or previous high of around 13 pesos. So, sa ngayon, it's a no trade zone for me. So, check natin ito. Kasi ang tinitignan kong support dito is hopefully mag-hold siya at this area. Kasi kung mag-continue siya dyan, yeah, posible pang tuloy-tuloy siya. Ano pa? Ano pang nakita natin dito kay LTG? So, yun. And at saka meron siyang ito. Meron siyang dito sa area na to, nagkaroon siya ng volume divergence. Ayun pababa na siya. So, yun lang yung masasabi ko kay LTG. So, for now, it's a wait and see mode. Antayin natin siya sa medyo attractive price. So, now let's move on to BDO. BDO. Well, actually, hindi ko tinitignan ang banks. Lagi kong sinasabi na ang tao na ang magiging future bank and we can live without the bank. Ayun Anyway. So, kung napansin nyo, at overbought dyan, at nasa labas na din siya ng ating Bollinger Band. So, currently, ang tinitignan kong support area is this area around the 86 pesos. And of course, immediate resistance for this week is the previous resistance of this area. Around the 97 pesos. So, for now, it's a no trade zone muna sa akin kay BDO. On a technical analysis kasi on the fundamental, hindi ko siya papasukin. So, next is, ayoko lang kasi ng banks talaga. Next is si Pure Gold. Pure Gold. Anyway, Pure Gold, nalagay ko sa calendar ko. Briefing niya is tomorrow, 3 p.m. So, watch out for the earnings release. Pwedeng umaga or after the trading hour. So, kung mapapansin nyo, it's actually, this is a bearish engulfing. So, posibleng i-retest yung previous support, depende sa magiging earnings bukas. So, of course, immediate support is this area around the 41. Pero kung pangit yung earnings bukas, possibly, worst case,
this area or within this area around kasi medyo matagal siya dito eh. So, this area. So, etong area na to. So, at around, pinakamababa, around 38 pesos. So, yun yung tinitignan ko dito kay Pure Gold. So, anyway. Tsaka yung RSI niya, still trending. So, tingnan natin kung mag-hold siya dito sa area na to. Kasi pababa na siya eh. Let's see. So, sa ngayon, more on, for me, antayin ko na lang yung announcement niya bukas ng kanyang earnings. But possible resistance, ang tinitignan ko is actually dito sa around the 54 area. So, let's see. Kasi maganda naman yung retail and yung mga foreigners kapag pumasok naman sila is top 30 yung tinitignan nila mostly. Kaso ngayon is nag-out sila sa Pure Gold. Siguro nakabili din sila around this area. Nakabili kasi ako around this area and then nag-TP ako. Tapos pinalit ko bumili ako ng IPO ng Mary Mart. So next is dito. Okay, dito. Dito kasi wala pa siyang operations, pero kapag na-operate ito, yun, malaki yung possible upside niya. Anyway, net foreign selling today. Tinitingnan ko itong So, this is ang pinaka-low is 670. Close. Ayun. Ano rin siya actually? Same lang siya ni Pure Gold na bearish divergence. So, tinitignan ko yung next possible support nito. Check natin yung RSI. RSI is also pababa din. Wait lang, check natin yung kanyang trend. Ayun, so posibleng retest this area. Around the 46 area. So for now, kay dito, medyo bearish ako. Possibly will retest this area around the 550 pesos. Kapag nabutas niya yan, possibly this area, around the 4.26 area. And the resistance I'm currently looking at is, syempre yung previous resistance around dito sa area. Kasi weak lang yung iba eh. Weak lang to. Weak lang siya. So, normally kasi ang tinitignan ko is the body. Pero kung nag-breakout siya dyan, possibly this area, target around the 8.51 area.
So, for now, ano muna ako? It's a possible pullback, yung bias ko. Posibleng i-retest around 5.5. So, abangan ko na lang siya doon kung sakali mang pumunta pa siya doon. So, wait ko na lang siya. So, it's a no trade zone sa akin dito sa ngayon. So, next is GTCAP. GTCAP. Wait lang Meron na kasi siyang meron na kasi siyang bearish divergence sa area na to So, yan. Kung papalakahan mo siya. Pataas, pero pababa na yung indicator. It's a regular bearish divergence. So, ang tinitingnan ko kay GTCAP is to retest this area bago siya breakout. So, actually, may doji area dyan. Normally kasi ang doji ang ginagawa kong support and resistance. Isa sa mga tinitingnan ko si doji. So, anyway. So, sa ngayon, it's a no trade zone muna sa akin. But, the resistance I'm looking at is, of course, the previous resistance of around 451. Kung mag-breakout siya doon, around this area, around the 500. Ito muna. Around the 500 pesos. So, sa akin, wait lang Check natin tong itong trend ng RSI. So, yun Posibleng retest niya to. So, yeah, for now, no trade zone din. Daily kasi to Normally kasi ang tinitignan ko lang is the weekly. Ayun sakto lang din naman. Sakto din naman din yung ating support and resistance. So, anyway, let's move on to the next. After GTCAP is SMPH. Anyway, pala ako. Saan na ba yan? Dito. So, actually, nadagdag ko na yung dividend yield. And, nagdagdag ako ng personal strat ko doon sa gilid. Pero, update ko lang siya every week. Yeah, medyo matrabaho kasi to. Kasi tinitignan ko din lahat ng mga chart on a weekly basis. So, yun lang ang masasabi ko doon. So, upload ko na lang siya this weekend. So, after GTCAP is SMPH. SMPH. Meron siyang bearish divergence. Oh, sorry. Ayun. So, anyway. Kaso kasi, it's within the Bollinger Band Kapag lumiliit yung bond, it's a possible breakout. So, ang tinitignan kong support area is this area. Actually, nasa support area siya ngayon Nag-close siya as support.
Wait, check natin yung foreign buying, no? Kaso pa, ano siya eh, pababa. So, ano na lang pala siya. Konting, ano na lang pala is, wait, check natin yung longer, ano nito. Longer trend. Naka-weekly pala ako. Sorry. Check natin to on a daily basis. Hindi, malakas yung pressure pataas eh. So, yeah, ito yung tinitingnan kong current support around the 33 pesos. Possible next resistance na niya, 42. Kaso, nasa bought area na pala siya. So, yeah, I think it's bound to correct. Ano na namang nangyari dito sa, and possibly retest this area, 31 pesos, and before this area, around the strong support of around the 28 pesos. Ayun. Medyo nagloloko minsan tong Investagram chart. Pero kung makikita mo sa longer, ito yung pinaka niya. Medyo nagbago, pero 31 and the 28 area. Yun na yung support and resistance nito. So, for now, tingin ko babasagin niya to eh. I mean, basag naman na siya eh. Nag-hold siya sa support eh. So, I think ang bias ko dito is upside kay SM Prime. Wait lang. So, check natin siya within the week. Kung saan mag-close to. Wait, check natin to. Ang lakas kasi ng pressure pataas eh. So, I think on the chart, I mean on the candle basis, this already serves as support, yung 33 pesos 0.50 area. So, longer term, syempre maganda si SM Prime. Kasi nag-open na din ng economy natin. So, I think unti-unti na din na babalik yung sentiment sa property sector. Anyway, next is JFC. Si GFC daily time frame nasa na siya, upper Bollinger Band, and nagkaroon siya ng net foreign selling. Tsaka na din kasi, wait, mukhang may bearish divergence to. 1, 2, wait, this is 179, 179. And this is, nahirapan na siyang mag-move up dun sa 179 eh. Ayun, bearish nga siya. It's a bearish divergence. So, ang tinitignan kong supports dito kay Jollibee is this area around the 150 pesos. And ang target ko talaga dito kay Jollibee is to reach or create a new all-time high. Or to retest, of course, retest muna niya yung previous all-time high before it create a new all-time high. Kasi versus McDonald's, si McDonald's nga all-time high siya eh. So, I think magka-catch up din tong si Jollibee.
Ang naging negative sentiment lang kasi kay Jollibee is that, ano siya, net loss siya. So, yun. So, eto si McDonald's. O, diba? Currently trading at $224.56. Ano siya? Bearish divergence. So, next is, for me, it's a long-term accumulation kay Jollibee. And maliban dyan, yung subsidiary niya, or yung affiliate niya, if I'm not mistaken, bumili siya around September 24. So, nag-start siyang bumili doon. So, actually, pwede nating tignan kung ano yung starting buying price niya. September 24, ayun no. So, nagsimula siyang bumili around the closing price of around 138. So, sa 138 na yon, may support na siya doon. So, yun. So, kung bumaba siya doon, wait lang AFC. At least, mas mababa nyo na siyang nabili. So, ito. Pero, bumibili pa rin siya, oh. So, bumibili pa rin siya, 179. So, let me share. Hindi nyo ata nakikita. So, palitan ko lang siya ng, ano ba yan? Ako, wait lang Ayun, palitan ko siya. Ay, hindi pala yan. So, ayun. Yan. Ay, hindi rin. Ayun. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ay, wait lang. Ay, ano ba yan? So, bumibili pa rin siya. Or, nagde-dispose na pala to. Akala ko bumibili siya. Iba si Honeyworth Corporation. Si Honeyworth Corporation, nagbabagsak na pala siya So, yeah, medyo cautious tayo dito kasi malapit na pala yung third quarter earnings. So, since nagde-dispose siya, posibleng pangit yung earnings niya. So, it's already signaling its possible bearish. Wait lang. Ito kasi yung isang affiliate naman niya, si Hyperdynamic, ito yung bumibili. Tapos si Honeyworth, siya yung nag-dispose. Pero mas malaki kasi yung percentage ni Hyperdynamic Corporation versus kay Honeyworth. Anyway, just the same. We'll see. So, for now, siguro, it's, pa lang, wait natin yung earnings neto. But, kapag disappointed yung earnings, for me, it's time to accumulate. Puntahan natin ulit si Wait, i-share ko ulit yung Check natin tong company Hyperdynamic pa rin. Ayan, Hyperdynamic. Ito? Ito. Yan, ito naman yung isa. Etong si Hyperdynamic, ito yung bumibili. Si Honeyworth, siya yung nagde-dispose. Pero in percentages, mas malaki yung percentages ni Hyperdynamic. Anyway, let's check on the market sentiments kay McDonald's. Kasi nagkaroon din siya ng disappointed earnings. Wait, palitan natin ulit to yun, company disclosures. Ayun. Okay. So, yung previous second quarter earnings niya is
disappointed earnings. Pero kahit na nagkaroon siya ng disappointed earnings, nagkaroon pa rin siya ng, ayun no, it's still a buying opportunity. So, yan. So, for now, though ang target ko kay Jollibee is the all-time high, it's better for us to wait yung kanyang earnings. So, it's a no trade zone muna ako kay Jollibee. Wait, check natin yung ano. I think wala pa yung kanyang earnings. Pero kung long-term holder ka, yeah, for me, it's just accumulate lang. Wala pa Wala pa yung kanyang earnings release. So, next is, puntahan natin si URC. So, si URC naman, wait lang, palitan natin to ng Bitcoin. So, next is si URC. Hindi pala natin ginamit tong kahapon. So, ngayon, it's a combination of Bollinger Band and the RSI. Lalo ngayon, hindi ako masyadong nagtitingin din dito sa stock market, though nag-update ako. So, next is strong resistance na niya kasi ang 143 area. And possibly retest this area. Nasa binutas niya kasi yung upper Bollinger Band. So, nag-correct siya. So, on the RSI, yeah, pababa din siya. So, possibly will retest this area. Around the 50 or 40 area. So, check natin. Or actually, this one pwede to. So, this one. Tingnan natin kung mag-hold siya at this area before this. But for now, it's also a no trade zone sa akin, si URC on a daily time frame. Yeah, parang wala pa ata akong ngayon puro no trade zone. Next is after URC is si SM. Si SM is the largest company by market cap. So, kung papasok yung mga foreigners, of course, ito yung kanilang first na bibilhin. So, ang target ko talaga is for each to retest and create a new all-time high. All-time high niya pala dito. Pero ito muna, before this area. Kasi ang daming bumili na locals dyan Wait, actually we can look into the wag na. Kung sino yung mga current na owners neto or stockholders. So, ang tinitignan kong support is this area. 934 area. And of course, worst case, back to this area around the 832. So for now, since nasa upper band and pababa rin siya, it's a no trade zone sa akin. Wait lang, kina-check ko lang siya. This is 997 and this is 997 din. 997. Yun ang pinaka-high niya 997. Actually, this is a bearish divergence. This and this. Actually, hindi lang siya bearish divergence. Double top. Yup.
and this. And then, yeah. So, antayin natin siya at support area. So, at this area. So, RSI na dyan. So, let's see. So, for now, no trade zone ako kay SM Investments Corporation. Naku, parang no trade zone naman ako halos ha. So, after nyan is si AC. AC. So, chine-check ko lang. 808.5. This is wait lang hide natin tong Bollinger Band and para makita natin yung pinaka-high nito. So, this is 810. This is meron din siyang hidden divergence. This is going down and this is going up. So, ayan na. So, possibly, check natin nga to. This area. So, ang tinitignan kong support kay Ayala Corporation is this area, around the 688. Ito na yung pinaka-strong support na tinitignan ko. Bollinger Band, it's also, yeah. I think that's it. And the resistance I'm looking at is this area, around the 812. So, no trade zone din ako dito kay AC. Ano ba yan? Puro no trade zone ata ako ngayon. Anyway, let's move on to the next stock, si Ali. So, check natin to. Ano kasi ngayon eh. So, para sa akin, for stock market, mas magandang mag-check ng longer time frame. Yeah. Para sa akin This is 38.30 and nag-aano siya eh. Nakikita nyo ba? Flat kasi yung kanyang RSI. And this one is, yeah, let's see kung siya. Kung i-respect niya tong possible resistance na to. At saka nasa na din siya eh. Nasa upper Bollinger Band. Actually, binutas niya yung, ilang days niyang binutas yung upper Bollinger Band. So, check natin ito. Possibly, it's a bearish divergence. So, ang tinitignan kong support area is this area, around the 28 area. And the resistance, this area, may doji dyan. Wait, check natin. Palakihan natin. Yun na. May doji, or ito yung doji. Ayun na. Ito.
So, dun ko nilagay sa may doji area. Ito, doji. So, dyan yung tinitignan ko na resistance area sa 38. Ang laki pa pala ng possible upside ni Ayala Land versus kay SM Prime. Anyway, sa ngayon, it's a no trade zone din sa akin si Ayala Land. Ano ba yan? So, next is si MPI. Si MPI, meron siyang share buyback or bumibili siya ng shares niya sa market. So, syempre, sinusuportahan niya. Madami kasi siyang pera eh. So, possible bearish divergence. So, nag-pullback naman na siya eh. So, this one. This is it. And, ayun na. This there. So, check natin kung i-break out niya tong area na to. But for now, ayun na. Mukhang i-respect naman niya tong near ano na siya, near support area. And this is, yung candle niya is, ano siya a doji. So, it's a 50-50. So, since 50-50 siya, neutral din ako kay MPI. Actually, kailan ba yung earnings report nito? I think November pa naman ata. Anyway. Ito pala. Ayun. November 4 yung kanyang earnings report. So, let's see. Antayin muna natin siguro yung earnings report. Pero kung longer term holder ka, it's also one of the good buy. In my opinion. So, ang tinitignan kong support area is ang average actually nila, buyback nila around 3.94. So, I can actually use that as a support area. But, yeah, on a conservative note, mas gagamitin ko yung 3.80 area. So, wait, check ko lang yung trend neto. Ayun kapag binutas niya tong 380, possibly retest this support area. So, let's see. Ang resistance na tinitignan ko is this area, around the 5 pesos. So, yeah. Actually, madami ding magagandang stocks sa Philippine stock market kasi mababa pa siya. So, it's just a matter of time or patience. Kung kaya mong maghintay. But anyway, it's ang lalaking foreign selling. So, after MPI is TEL. Si Telecom, long term, para sa akin, nag-peak na siya eh. Pero kung gusto mo siyang i-trade, wait, I think meron akong nito, dividends yield. So, on that, siya yung isa sa mga san si Tel? Ayun no, nagbibigay ng magandang dividends. So, around 5.29%. So, yun ang masasabi ko kay Tel. Ganda pala oh. Wait, check natin yung kanyang trend. So, ito and this one. Actually, pwede natin gamitin yung parallel channel. So, ito at saka dito. And there. So, for me,
posible pa niyang i-retest this area. The next possible kung i-respect niya tong trend na to, yung uptrend. So, okay naman siya, pero kailangan niyang mag-breakout at this area, around the 1,450 area. So, yun yung tinitignan ko na possible resistance or the immediate resistance, this area. So, yan, around the 1,561. And of course, possibly target that area. So, ang support na tinitignan ko is this area, around the 1,280. I think magre-release din to ng earnings. So, yeah, I think antayin na lang natin yung kanilang earnings report. Anyway, let's look on to the RSI. Nasa upper Bollinger Band na din kasi siya. And ito, yeah, para siyang flat na umaakyat So, magulo pa. Ang gulo. Ang kulit lang Anyway, check natin to. Nag-breakout naman siya. So, let's see how it goes. For me, it's a no trade zone muna sa akin. CTEL. Ano ba yan? Si BTC lang ang buy zone sa akin. Anyway, joke lang. So, BPI. Ako, bank. Ayoko mag-hold ng bank kasi sila yung medyo slow. Slow talaga. Slow yung growth nila. Nasa na siya Nasa upper Bollinger Band na siya. But still could possibly retest this area around the 78 area. Possible support around the 68. Wait, check ko lang siya. It's, buying palang mga foreigners sa BPI. It's, chine-check ko lang It's kaso nasa 72 area na siya So, tsaka maliit na lang yung possible possible rewards. Unless na lang mag-breakout siya dyan. Buy on after breakout at kapag nag-pullback, doon na lang ako bibili kung gusto ko tong si BPI. But for now, it's also a no trade zone sa akin. So, next is ICT. Daily chart lang ginagamit natin. But, yeah, for the updates kasi, syempre mas gagamitin ko yung longer time frame. The weekly update. So, share ko na lang siya sa group. Hopefully, it could help you in your trades. Though, yeah, more on TA lang ako guys at hindi ako nagbibigay ng financial advice. Share ko lang kung ano sa tingin ko ang nakikita ko on TA wise. So, ICT, ang ganda din ng trend niya. Nire-respeto naman niya yung, at least ito, paakyat pa siya. Nice. So, check natin to, si ICT. So, yan. Ayun Uptrend naman siya. At saka near support area. So, possibly will retest this area. Siyempre, kailangan muna niyang mag-breakout dito sa area na to. Ito, yung previous resistance of around 120 before i-retest niya itong 135. Wala akong masyadong ma-share dito sa
kay ICT. Kasi it includes foreign, foreign transactions. So, yeah, let's see. But for now, tingin ko it's a buy zone. Para sa akin, kasi nasa ano naman siya eh. Wait, measure natin yung possible risk reward. Wait, check lang natin yung ano nito. Kung meron na yung kanyang earnings. Possible earnings report. Possible earnings report November 4 din. So, yeah, I think it will depend sa magiging report nito. Third quarter. So, wala naman ako masyadong inaasahan na maganda sa companies ngayon eh. When it comes to earnings. So, anyway, kung ma-hit yung TP area ko around 135, posible akong kumita ng 16.35% with a risk-reward ratio of 5.87. 16.35, yeah, medyo ano ako ngayon eh. Sa risk-reward, medyo tinitignan ko din yung possible returns of 16. Kasi medyo, ano siya, well, in stock market, 16% is actually good naman na. So, next is, yeah, it's a possible buy zone sa akin. But, for me, kailangan, test buy muna siya. And then, kapag na-release yung earnings nila November 4, then, saka na lang gumawa ng next possible action. Kasi ako nag-average din ako eh. Normally, ginagawa ko yun since ang focus ko ay sa crypto, ginagawa ko din talaga yun. Test buy and then kapag na-hit yung bias ko, another buy. So, yun. Next is si Globe. Well, si Globe, alam ko magre-release na din to ng earnings eh. Wait, check natin. October ba yun? So, si Globe is, wala pa. So, antayin na lang natin si Globe. But possibly for the telcos, hindi ko tinitignan yung dalawang giants. Kasi sabi ko nga, 'di ba, mas marami silang posibleng ikawala ng subscribers. Anyway, more on neutral ako kay Globe. Parang hindi ko maintindihan yung kanyang Wait, check, tanggalin natin to. Ayun, medyo malakas na malakas na resistance tong 2,300 area. Nasa resistance area pala siya. So for me, yeah, let's wait for a possible breakout on this area. Kasi posibleng, but for telcos, yeah, nag-benefit kasi sila ngayong, possibly magbe-benefit sila ngayong third quarter, so it's a possible upside naman, in my opinion. But for me, I'll wait for a breakout on this area. Breakout to that level could possibly hit this area. Ayun, around the 2,300 na. So, let's see. It's a no trade zone sa akin, si Globe. Sa ngayon. So, next is si Merrimart. Si Merrimart. Well, actually, nabili ko siya at IPO price. So, hawak ko pa rin siya. Kasi ang target ko dito is 10 pesos. Wow, 10 pesos talaga. Kasi inisip ko, anong stock yung magkakaroon ng 900% return. Possible 900% return kasi 'di ba 10 times
10 times less 10, that's 900%. Diba? So, yun ang possible target ko for personal target ko kay kay Mary Marta. Pero kung makikita nyo, this is a doji. This is actually a doji. Kaya yan yung tinitignan kong support area on a daily time frame. At saka kung makikita nyo, this is actually a bullish pin. Wow, bullish pin. So, let's see. So, ang tinitignan kong area is wala naman masyado na possibly here, but possibly retest this, the 450 area. So, tignan natin. It's depends on the earnings. Pero kung pangit yung earnings, yeah, possibly balik siya dito sa area na to. Around the 3 pesos. So, yeah, let's see. Meron yun. Ayun, doji. So, around yun. Around the 3 pesos area. So, let's see. Bollinger Band. Nasa upper Bollinger Band na din siya. Minsan kasi iniiwasan ko din yung laging trade ng trade. Kasi minsan you are missing the long-term higher gains. Minsan unless na lang talaga nagbabantay ka or may time ka to check. Not necessarily every trading hour. Basta at least once a day or once a day. Kasi nakadepende sa plano mo. Ako nga, di ko ginalaw from this nung nag-IPO siya, June 15. Kasi binase ko yung, nag-compute ako nito, di ba? Sa, what's this? So, kung makikita nyo, from Asian financial crisis to year to date, ang pinakamataas ng returns is 924.03, yung all shares. So, kung magkakaroon ako ng ganyang returns sa stock market, that's actually exceptional. Yun. Hopefully, ma-reach niya yung target ko around 10 pesos. Around 10 pesos. But, of course, before ma-reach niya yun, syempre, kailangan niyang i-break out to 4.50 area or yung all-time high. So, next is, medyo long-term bullish ako kay Mary Marta. Next is preferred shares. I don't like it. Hindi ako nag-trade ng preferred shares. Hindi ganun ka-liquid. And check natin ito. SSI. Oh, SSI. I think na-share ko ata siya sa natin, sa group, yung sa weekly update. Isa sa mga tinitignan ko last week. Check natin sa valuation, asset valuation. So, SSI nasa services. So, si SSI Group, ito ang risk-reward ratio ko is 5.5 at posibleng kumita ng 86.09% kapag na-hit yung TP area around 2.14 at may stop loss ako around 97 cents. 43.44 going up. So, yun ang tinitignan ko last week dito kay SSI. Weekly kasi ang ginamit ko dyan Ayun, no? Diba? Ganda. Ang gandang volume. Breakout dito on a daily time frame. So, ang tinitignan ko
support sa daily time frame is the 1.27 area. And of course, the resistance I'm looking at is this area. Actually, dito muna, around the 136 before this area. Around the 1.46. Pero sabi ko nga, dito kasi is medyo ano lang siya, madali lang tong basagin. So, kaya ang tinitignan kong resistance area talaga is the 2.14 area. Or yung TP na nilagay ko sa weekly time frame. Na 2.14. Check natin Sa weekly time frame, 2.14 nilagay ko dun So, this is actually that area. So, kung weekly, ayun at least support of around 125. Resistance area is the 132 and then after nyan is the 2.16 area. So, kailangan mo lang mag-antay dyan. Diba? Ganda Anyway, so congrats sa mga, yun, nakabili. Ayun hindi ko pala napansin. This is actually a doji. Ayun So, yeah, seems like magtutuloy-tuloy na yung kanyang trend, uptrend. So, for SSI, for me, it's a buy zone. So, next is, after nyan is, ano pa? APX. APX, I think na-share ko din sa group. Ano yun? Anong target natin kay APX last time? Property, industrials. Last yun Services. Eto, si APX. A possible 61% possible gain with risk-reward ratio of 2.19. Kaso bumababa kasi. Kaya it's a no trade zone sa akin yun on a weekly time frame. Pero tingnan natin siya ngayon. Ayun, nag-recover siya. Weekly pala to. Wait, check natin yung sa daily time frame. Nag-hold siya. Nag-hold siya at this level before the gap. Ang gaps, normally naman is na-fill. Yun nga lang is when. Wait, let's check on the gold price. Ano pala yung site niya Nag-lockdown. Yan, na-share ko sa group. Yung isa sa mga mining site niya. So, check lang natin yung gold. Uy, nag-correct na si Bitcoin. Anyway, si gold ay XAU. Up naman si gold, 1906. Pero medyo nahihirapan si gold na na umakyat. But for me, I'm a long-term bullish sa gold. Yeah, tingin ko is posibleng na to. Wait lang. Check ko lang. Ayun, Kailangan niyang i-break lang yan. And magtuloy-tuloy na siya. So, for APX, mukhang nag-hold naman siya dito sa area na to. Ayun Sa RSI na yan. Kaya nagkaroon ng buying. But for me, at the moment, it's pataas siya. Pero nakikita nyo, the volume is medyo bumababa. So, possibly for me, antayin ko na lang muna siya at this area. The 1.56 area. Wait, check natin tong Bollinger Band. Ayun Medyo din siya nasa upper Bollinger Band area na din siya. So, I'll just wait. Konting push na lang. Push po.
push down pa. Anyways, yeah, nag-hold siya eh. Though nasa gitna siya ng Bollinger Band. Normally kasi hindi ako nag-trade sa within the Bollinger Band, sa extremes lang. Ito dapat ang gandang i-trade short talaga. Wala namang short sa stock market. So anyway, bukas tingnan natin kung mag-hold siya dito. Kasi kung nag-hold siya dyan, of course, possibly retest niya tong previous high of around this area. Around the 2.32 area. But for me, no trade zone muna ako kay APX. I will wait for a better price. Siguro, yeah, I'll just wait here. Hindi na ako nakasabay dito. Sana. But at least to fill the gap. So, next is after nyan, APX Web. Yeah, naalala ko din si Web. Alam ko maganda din yung niya eh. Yung na-share ko sa group. Si PhilWeb, ayun 2.27 RRR, risk-reward ratio, si Web. So, umakyat na siya. So, ayun nice. Ang ganda ng bounce niya. Anyways, dahil dyan, breakout. So, ito yung tinitignan kong support around the 280 area. And next resistance, ito na. Wow, si 4.31. Wow, mukhang maganda siya. In fairness, that's 13% in 1 day. So, kailan ko na nalagay ito? Around 23. So, October 23. Dito nice. Nice gains. Anyways, congrats sa mga nagkaroon ng gains. So, for me, it's still a buy area para sa akin on a TA basis. Breakout Pero kung siya, kung i-retest niya tong support area na around 2.80, yeah, better. Approaching na siya Approaching na din pala siya. Overbought. So, antayin natin mag-pullback to. Magpo-pullback pa rin naman yan So, yan yung kay Web. So, mag-update na lang ako by next week. So, APVI. APVI, nice. Si APVI, actually meron ako neto. Ano na pala siya. So, possibly, ko na din pala, unload. It's a doji and then a bullish candle. 65 pa lang naman. So, posible pang may iakyat to. Kasi ang overbought ko is the 80 area. Or near that area. Kasi ang default is 70-30 naman. Sa akin is 80-20. So, check natin siya. Chart na lang. Ayun check natin. So, actually, ito yung tinitignan ko na support area. Meron kasing dito. Merong doji dyan. So, normally, ginagamit ko yung mga dojis as support, possible support and resistance area. So, next target ko, this area, around the 14.21. Kaso at this point, mukhang na siya risk-reward ratio of 1:1. Hindi na siya ganon ka-attractive pasukin. Unless na lang mag-breakout pa siya dyan. Breakout upon that area is this area. Around 18 pesos. So, nakadepende rin to sa earnings by next month. Check natin yung volume.
Hindi pa naman siya ganun masyadong nag-pick up. Pero kung mapapansin nyo, dito nag-a-accumulate na siya. So, baka i-break niya itong 14.21. So, wala pala siya. Wala ako niyan. Meron ako niyan nandito sa aking APVI. Nabili ko siya around 10 pesos. So, yeah. Etong si MWIDE na dispose ko na pala to. Sold. So, update ko na lang siya by next time. So, yun lang yung masasabi ko. So, ito pa yung iba kong holdings. Ang lugi ko, ito. Si Hulsim. Pero si Hulsim kasi, maliit lang siya eh. Maliit na percentage lang ng portfolio ko. Buti nga maliit lang yung ang kulit lang. Ito lang yung aking, biggest loser. The rest naman is doing good. So, next is, I think that's it na. APVI, and then BDO PGOLD, MWIDE. MWIDE at saka green. Check nga natin to. MWIDE. Oh. MWIDE. Ay, mukha siyang Ayun, no? Naalala ko siya. Naalala ko si MWIDE. Ito kasi, resistance area niya. Lakas na resistance area niya dito. And this. So, yeah. For me, it's I will wait for the breakout. Kasi ang tinitignan kong next, wait lang next strong resistance is itong area na to, 14 ng next So, posible ako mag-wait kung sakaling mag-breakout siya. Buy on breakout ako nito. Or kapag nag-pullback, doon ako bibili. Basta dito sa around 8 pesos. And kung sakaling mag-resist ulit siya dyan, possibly retest this 6.68. Check natin. RSI pababa. So, yeah, I think it will. Magpo-pullback muna siya. So, check natin siya. And ito yung possible niyang i-retest. So, it's a no trade zone muna sa akin si MWIDE. So, next is si green. Si green, ito na yung last. Greenergy. Oh, pababa. So, check natin. Pero ang ganda ng kanyang trend, in fairness. It's very bullish. Ano siya, Possibly this is, nag-touch sa support. Tingin ko, this is a strong support na. Dito siya sa area na to. Malakas naman na support area yan. So, possibly will retest back this area. This one. Oh. This area. So, however, medyo pababa pa kasi yung niya Check natin. Kung mag-hold siya dyan. Ayun, siya, nag-breakout. Ay, nag-breakdown pala. So, antayin ko muna siya na wait. Going down. Wait lang check ko lang siya. Okay. For me, pwede akong kung binabantayan ko sana, wait. Yeah. Check ko lang.
Siguro kung nagbabantay ako, siguro posibleng bumili ako at that area. But currently, sa ngayon, kung i-measure ko ang possible risk reward nito at this area, ito yung tinitignan ko na support area. This area na, around the 2.22, and a possible resistance of this area at this area. Mukhang hindi pa siya ganun ka-rewarding para sa akin. Kung ito lang yung aking target. So, check ko yung ano niya. Malapit na din pala. So, for me, antayin ko na lang tong breakout niya dito. Kasi mas malaki yung possible upside niya after nun. So, yeah, it's a hold for me. Pero maganda ding pwede ako mag-test buy dito sa area na to. And then, another buy this area kapag nag-breakout. Actually, ginagawa ko yon sa cryptocurrency. Anyway, bakit nasa gold? Lipat lang na. Tinignan pala natin yung gold kanina. So, anyway, I think that's it. So, if you have some comments, questions, and feedback, please feel free to reach me out dito sa group natin sa For Traders sa Instagram, pwede rin sa Facebook at saka sa Twitter. And yeah, last or mahalagang paalala, trading and investing have risk, kaya maging maingat tayo sa pag-i-invest at saka sa pag-trade. Thanks guys!